Ayan guys, nag-aagma po kami dito. Nagkakaraba po kami dito sa stage ng Tinita Memorial Central Elementary School. At ayan po, nagkakabit na po kami ng stage decor. Ayan o. Si Sir Kim, ano na siya dyan? Nagtuwad-tuwad na po siya. Shoutout po sa aming mga kasamahan dito sa Lawang 2. Magkadala naman kayo dito ng kape. Ayan mga guys, welcome back. Yes, you. Break it down, you. What? And for today's video, nandito po tayo ngayon sa bahay po ng isa sa pinakamayaman po dito sa Barangay Magsaysay. Kasunod lang po ako sa kanila. Ayan kay Ma'am Duna. Mag-hi ka naman dyan. Hello, imos-imos lang yan. And by the way po, bago ko makalimutan dahil baka hindi po ako maka-snack dito mamaya. Happy birthday mo pala. Kanta daw. Happy birthday to you. Balito, ang ganda-ganda po ng bahay nila. Tingnan ninyo. Ayan, ha? Hala, grabe. Pang mayama. Alam ba to ng beef farm na ganito kaganda yung bahay ninyo? Grabe. Magkano na sinidyanan ko, ang value? Sugad sa wala na kami gisildo. Now you know. Ang hirap pala magkaroon ng bahay na ganito. Wala ka nang sasweldohin. Ayan ho. Hindi lang napapaabat, gusto din may-happy sad love. Ayan, nagre-reels din po si Ma'am Duna. Follow nyo po siya sa kanyang Facebook account. Duna Rose Asibron Pedimonte. Ayan, magaganda po yung kanyang mga reels. Sugad san. Ayan mo, ayan o. Hello po. Nga, mag-focus ka pag-upload ka, daraman yung mga viewers. Oh, diyan ko ta, nag-zoom baka konta diyan. Oh, kamu nga doon, si chat-chat pa. Di talaga gimpapadis ang manggang sa hipon. Si, ako man upod na, di rin magpa-video. Ako, padis na pag-chat-chat para kit sumikat. Tatlo kami dito nagla-live. Ang isang live. Isang misa, isang one set ng pagkain, tapos tatlong kumakain, tapos tatlong live ang ginagawa namin. Ayan, may bonus pa dito. Kung sino yung nagla-live, sa kanya ito inilalagay na loaf bread. So ngayon, may nagla-live doon sa kabila, ililipat ko sa kanya yung baton. Pero syempre, kukuha tayo guys. Ang sarap po ng loaf bread dito po sa Lawang. Ayan o. Oh, pwede mo nyo siyang gawing paypayan. Tapos guys, ay nilipat ko na yung loaf bread. Meron din ditong tatadihan natin itong lahat kasi ganito ha. For today's video, tayo po ay naatasang mangatang. What? Mangatang. Nasabot ko ba tayo dati? Ano ba yung mangatang sa sa Tagalog? Tayo po ay naatasang mamunsyon. Pares din yung Bisaya din yung. Basta tayo po dito, nakikiparty po tayo dito sa birthday Ma'am Donna. At for today's video, ito po, may pandesal po sila dito. So, pinakalaman na po natin dahil masarap po ito. Ayan. So, guys, ganito po dito ka-enjoy sa summer. Kahit dumaan ka lang sa isang bahay, pwede kang mamunsyon, pwede kang makikain sa mga okasyon. At saka, pwede ding mag-sharon. Yes, ito po talaga dito yung ginagawa ko for today's video. Ayan, ang ganda po ng bahay nila. Pakita ko po sa inyo guys. Okay. Mula po dito sa labas ng mansion, ito po yung makikita ninyo yung kanilang garage. Ayan o. Tapos, ayan o. Tapos may garden sila dito. Ang ganda. Tapos mayroon sila ditong bahay kubo, kahit munti ang halaman doon ay sari-sari. Singkamas at talong, sigarilyas at mani, sitaw, bataw, patani. Ayun yung kanilang garden. Tapos ito po yung kabuuan ng mansion. Ayan guys. Under construction pa yung ongoing construction pa yung kanilang mansion. Tapos maglalagay sila dito ng swimming pool. Dito sa dyan banda, maglalagay sila ng swimming pool dyan. At ayan po, ito po yung ginagawa ko guys. Nagka-cut out po ako ng litters pang dekorasyon po sa aming
program bukas sa bayan. Ayan oh. Ganito po yung ginagawa ko, tapos pinturahan na lang po namin yan. Ayan guys, ngayon po ay alas 3 ng madaling araw at nandito muli tayo sa bahay nila Ma'am Duna at Sir Eliakim para po kunin yung mga material sa dekorasyon, stage decor, at kami po ngayon ay mag-stage decor na doon sa bayan. Ayan mga ka-chapsoy, biyahe na po tayo papunta ng bayan at mega-love shoutout po sa lahat po ng aking mga followers. So yung video pong ito ay matagal na po at mga March pa po ito. Dangan nga lang hindi pa po natin na-edit dahil medyo na-busy tayo sa school. Kaya ayan, doon po sa mga nag-aantay sa video natin sa scouting, nandito na po yung part 1. At syempre abangan po ninyo yung part 2 mga guys. So tara guys, samahan ninyo kami sa aming pag-stage decor doon sa bayan para sa aming naganap na BSPGSP Encampment 2024. At ayan mga guys, mga ka-chapsoy, yes, is your birthday down yun. Nandito na po tayo ngayon sa Pimhita Central Memorial Elementary School. At ayan oh, wala pa pong ilaw yung stage. Ayan, shout out. Welcome to Pimhita. Ayan guys, nag-outcome po kami dito. Nagkakarapa po kami dito sa stage ng Pimhita Memorial Central Elementary School. At ayan po, nakakapit na po kami ng stage dito. Ayun o, si Sir King, ano na siya dyan? Nagtuwad-tuwad na po siya. Shoutout po sa aming mga kasamahan dito sa Lawang to. Magpadala naman kayo dito ng kape. Hi! Live! Shoutout ko kay Kuya Jan Marcano. Ang sabi natin Mayla. Ayan guys, tapos na. So pack up na tayo mga guys sa ating shooting day. Lalagyan na lang yan ng mga bulaklak at dekorasyon at kung ano-ano pa. Ayan, may mga estudyante dito, may mga scouts na oh. Samantalang kami, nandito pa rin kami sa wakas. At ayan mga ka-chapsoy, inumaga na po kami dyan sa aming pag-stage decor dito po sa Pimhita Memorial Central Elementary School para po sa aming naganap na scouting. At ayan, mega-love shoutout po sa aking napakahusay po na partner. Ayan, isa pong artist ng Lawang to District kay Sir Eliakim Pedimonte, at syempre sa kanyang butihing may bahay, sa kanyang asawa na si Ma'am Duna Rose Pedimonte. Ayan, follow naman natin siya guys. Ayan, Duna Rose Pedimonte. Follow po ninyo ang kanyang social media account. At syempre, mega-love shoutout po sa lahat po ng aking mga supporters, followers. Thank you so much po. Yes, is your birthday down you.